What's up, bikers? Nandito po pala tayo para i-bike check itong new road bike natin na Twitter Smile. So yun, simulan natin sa frame. Itong frame niya is lightweight aluminum alloy frame, smooth weld. Smooth weld na siya, hindi nyo na siya makikitaan ng weld dito sa may pagkadugtong nila. Parang carbon siya tignan. Tapos, yung frame niya pala is triple batted alloy. Nakalagay na siya dito. Triple batted nakalagay siya dyan. Tapos, yung fork. Itong fork naman niya is full carbon. Full carbon fiber road fork, high modulus carbon UD. Yun yung nalagay. Fuck carbon by Twitter. Tapos, sa rim naman tayo. Itong rim niya is alloy. Yung hubs muna tayo sa hubs. Sa hubs is retrospect aluminum alloy. 4 sealed bearing slatted. Sa front niya is 18 holes. Sa rear niya, sa likod is 21 holes. Tapos yung rim naman mismo. Yung rim niya is retrospect aluminum alloy, tsaka double wall na rin siya. Makapal na rin siya. Tapos yung kulay niya is matte. Tapos yung spokes. Sa spokes naman niya is Shunju yung tatak niya. Flat 14G bend head nakalagay. Tapos yung tire, sa tire naman tayo. Sa tire niya is Innova Pro Smoothie, yun yung nalagay. Innova Pro Smoothie. Yung size niya is 700C by 25C. Tapos dito naman tayo sa saddle. Itong saddle niya is Twitter, comfortable and lightweight for road. Yun yung pangalan niya. Tapos sa pedals naman, pedals is Shun aluminum alloy with lubricating for road. Aluminum alloy na rin siya, hindi tulad nung mga libre sa ibang bike na plastic lang. Tapos sa group set. Dito muna tayo sa cockpit. Itong handlebar niya o itong drop bar niya is Aero siya. Twitter Aero. Twitter yung tatak niya. Tapos, aluminum alloy na rin siya. Tsaka yung kulay niya is matte black. 31.8 by 420 mm. Tapos, itong stem niya is Twitter din. Di ko alam kung anong size nito. Tapos, yung seat post niya. Itong seat post naman niya is 31.6 by 350 mm. Medyo mahaba din siya. Tsaka alloy na rin pala to, alloy. Tapos, dun naman tayo sa may group set niya. Itong STA niya is Shimano Claris na to. Shimano Claris. Tapos, itong FD, front derailleur. Claris na rin yan, Shimano Claris. Tsaka yung RD niya is Shimano Claris na rin. Sa cable naman, yung cable na ginamit dito ay Jaguar. Tapos, yung caliper brake naman is retrospect aluminum alloy. Dito naman tayo sa kadena, sa chain. Yung chain niya is YBN 8 speed. Tapos, crankset. Yung crankset naman niya ay retrospect aluminum alloy Halotech. Halotech na rin siya. Tapos, 34 yung maliit, 50 yung malaki. 34 by 50 teeth. Sa cassette naman. Sa cassette, yung tatak ng cassette is Sunshine. Sunshine 8 speed, 11 by 26 teeth. 11 yung pinakamaliit, tsaka 26 yung pinakamalaki. Tsaka papadinig ko na rin sa inyo yung tunog ng hub neto.